Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman! Ang ating Maiwagang Burnay! Isang oras nang late ang kadate ni Miles na si Lloyd. Habang nasa restaurant, ay nililibang na lamang niya ang kanyang sarili sa pakikinig ng music. Malamig na ang in-order niyang pagkain, subalit wala pa ring paramdam si Lloyd. Maya't maya ang pagtingin ni Miles sa kanyang relo. At bawat pagpatak ng minuto, ay siya namang dagdag sa kanyang pagkainip at bawas sa kanyang pasensya. Maya-maya pa, ay dumating na ang hinihintay ni Miles. Naku honey, I'm so sorry. Something came up kaya na-late ako. Buti umorder ka na ng pagkain mo. Alam mo, gutom na din ako eh. Ano bang specialty nila dito? Yan. Yan yung mga siyempre, iwas eh. Iwas sa... Para hindi na matanong para hindi matanong. Bungad na sabi ni Lloyd. Eto na naman tayo, Lloyd eh. Wala ka na talagang pinagbago. Lagi mo na lang ako pinaghihintay. Lagi mo na lang ako pinagmumukhang tanga. Galit na sabi ni Miles. Honey, pasensya na talaga. Hindi na mauulit, promise. Sa susunod na date natin, hindi na ako malilate. Promise yan, sabi ni Lloyd. Talagang hindi na mauulit to. Dahil ayoko na. Sawang-sawa na ako sa mga drama mo. At sawang-sawa na rin ako sa pagiging number 2. Lloyd, hindi ko pinangarap na maging kerida habang buhay. Sabi mo sa akin noon, hihiwalayin mo na si Kathy. Pero hanggang asa na lang ako. Kung wala kang magandang plano para sa akin, tigilan na natin to. Sabi ni Miles, ayun naman pala, number 2 ka. Asa ka naman na lagi maaga. Yan ang mahirap dun yan ang mahirap dyan eh. Sa restaurant naganap to, si mga waiter and waitresses. Alam ng story. Pero honey, hindi sagot ang kasal para maging matatag ang relasyon natin. Tingnan mo, kasal nga kami ni Kathy, pero hindi kami masaya. Sa'yo ako masaya, Miles. Ikaw ang nagpapaligaya sa akin, sabi ni Lloyd. At ngayon, bobolahin mo na naman ako. Sasabihin mo na naman na pangit ang asawa mo at hindi ka masaya sa kanya. Pero bakit nang huli ko makausap si Kathy at wala siyang ibang binabanggit na problema tungkol sa inyong dalawa? Wala siyang binabanggit na hiwalayan. Ibig sabihin, pareho kayo masaya. At ako, nakikisawsaw lang at nag-aabang sa tira-tira, sabi ni Miles. Napatingin ang ibang mga customers sa pagtataas ng boses ni Miles. Oo, may eksena yung ginawa nila correct, dun diba? Siyempre, eksena ba naman yung ako yung nakikisaws lang? Ano yung eksena niya? Oo. At ako nakikisawsaw lang at nag-aabang sa tira-tira. Natakot yung mga nasa restaurant, partner. May patay gutom sa restaurant. Tinago yung mga plato. Napatingin ang ibang mga customer sa pagtaas ng boses ni Miles. Si Lloyd naman ay pansamantalang nanahimik habang iniikot-ikot ang wedding ring sa kanyang daliri. Ilang sandali pa ay biglang nag-ring rin ang cellphone ni Miles. Oh Miles, bakit hindi mo sagutin ang telepono mo? Natatakot ka ba na malaman ni Brennan ang tungkol sa atin? Nangungutyang sabi ni Lloyd. Tama ako, Miles. Hindi mo nga kayang iwan si Brennan. Dagdag pa ni Lloyd. Pero hindi kami kasal ni Brennan, sagot ni Miles. Isa lang ang ibig sabihin nito, Miles. Pareho lang tayong dalawa na may sabit. Mas komplikado nga lang ang sitwasyon ko pero pareho lang tayo, sabi ni Lloyd. Hinawakan ni Lloyd ang mga kamay ni Miles. Pagkatapos ay hinipo niya. Ay, grabe, naghipuan. Hinawakan ni Lloyd ang mga kamay ni Miles. Pagkatapos ay hinipo niya ang pisngi nito at hinalikan sa noo.
Miles, please, huwag ka nang magalit sa akin. Let's just enjoy this time na magkasama tayo. Malambing na sabi ni Lloyd. Pero Lloyd, hanggang kailan ba tayo ganito? Tanong ni Miles. Hindi ko alam. Hindi ko kayang hulaan ang hinaharap. Pero kakayanin natin ito basta magtiwala ka lang. Sagot ni Lloyd. Mga linyaan ng mga kabit, no? Hindi na pigilang mapangiti ni Miles na marinig ang sinabi ni Lloyd. Nagyakap ang dalawa at nagkapatawaran sa isa't isa. At habang pinagsasaluhan ang mga nakaw na sandali, ay hindi nila napansin na sa labas ng restaurant ay naroong magkasama sina Kathy at Brennan. Parang sa pelikula lang nangyayari itong mga to Nang mapalingon ang dalawa sa labas ng restaurant, ay nagulat sila nang bumulaga sa kanila sa kabilang panig ng salamin sina Kathy at Brennan na nakatayo at nagmamasid sa kanila. Ngunit ang higit nilang ikinagulat ay nang makita nila na magkahawak kamay ang dalawa. Noon lang nila nalaman na matagal na rin pala silang pinagtataksilan ng kanilang mga kapareha. Lokohan pala lahat to so quits lang ito Kwentong kabitan, happily ever after pala. Oo, diba? Walang problema. So ang story po ng Wagang Burnay ay love story po. Ay nako, nakakalurkey. Ay nako. Hindi ko alam kung anong hugot dyan, pero swerte. Ako para sa akin na nakita ko, swerte kayo kasi ganyan ang sitwasyon. Kumbaga walang naglulukuhan pero hindi yan, wala naman palang masasaktan. Oo, kapag kasi nalaman yung nalaman na nagkakalokohan kasi yung mga kapartners nila ay nagloloko rin pala. Correct. Ang gagawin nyo na lamang magtanggapan. Correct. Magtanggapan na may mga lokohan. O di naman kaya maghiwalayan na kayo ng mga dati nyong karelasyon. Tama. At maging kayo na ng kung sino man yung kabit mo. Tama, parang ganon. Although hindi namin sinusuportan yung ganyan. Kaya lang sa sitwasyon na to, diba? Medyo pa pinahihirapan yung mga sarili nyo, tanggap naman pala. Tago kayo ng tago. Kaya nga. Hindi naman pala kailangan magtago. May draman pa kayong ganyan, di ba? Pero sa totoo lang, yung usapan ni na Lloyd at Miles, ganyan lagi ang usapan ng mga taong nagtatago. Correct. Yung istorya. Yung laging nalilate, kasi tama. Kailangan pa asikasuhin yung misis. Kailangan patulugin muna yung legal na asawa. O di naman kaya, kailangan munang isama yung anak. Correct. Sa ibang lugar, aliwen bago makipagkita sa kabit. Totoo yun. Totoo yun. Kailangan siguraduhin muna na hindi magdududa yung legal na asawa sa tuwing aalis ang kanyang mister. Nangyayari talaga yan mga kaibigan. Ang pinakang kwento nito, hugot ng kwentong ito sa nakita ko lang partner, na kapag tumingin ka talaga sa iba, nagiging complicated ang mga bagay-bagay. Correct, totoo yun. Di ba parang, alam mo, ito lang yan may asawa ka na, it's complicated enough. Correct, tapos diba? hahanap ka pa ng isa. Dadagdag ka pa ng isa, it's really complicated. Ang laki. Super to the maximum level of levels complicated. Ganon katindi. Nang bonggang-bongga. Ganon katindi. Diba komplikado literal talaga kasi magtatago ka, may asikasuhin ka, yung feelings nga lang na misis mo hindi mo na maasikaso kasi nga ang babae may toyo, dalawa pang babae, yung babaeng may toyo ang aasikasuhin mo, komplikado talaga. Nakakasakit ng ulo. Tama yung sinasabi ng mga matatanda na kapag ganyan ang sitwasyon, parang humanap ka ng bato na ipupukpuk mo sa ulo mo. Diba? Kung inakala mo masaya ka sa ginagawa mo, oo, akala mo lang yun. Pero pag nakita mo yung buong storya, complicated pala. Na araw-araw pagising mo, lagi ka nag-iisip ng mga paraan paano magtago. Totoo. Nag-iisip ka kung paano mo babalansin yung oras mo sa misis mo, sa anak mo at sa kabit mo, diba? Paano mo iisipin kung paano mo lolokohin yung asawa mo? Correct. Kung paano mo dadayain sa lahat ng pagkakataon. Ano na namang paliwanag ang sasabihin mo kasi pagod ka na naman at hindi mo na caring umanes. Diba? Totoo naman Correct. So again, kung ayaw natin maging komplikado ang lahat-lahat, matutong mahalin kung sino yung legal na asawa. At kung ikaw naman, kabisyo, kabit ka, dalaga, tapos yung boyfriend mo may asawa, sabit. Hindi mo ba naisip na ikaw yung lugi? Tama. Luging-lugi ka, girl, dyan. Itigil mo na yan. Kung ipinaglalaban mo na masaya ka sa lalaking yan, akala mo lang yun. Di ba kung masaya ka sa kanya, oo, masaya ka. Pero anong mas masaya ka? Correct. Kapag nagmahal ka ng taong walang sabit, ng walang asawa. Kasi tingnan mo, kailan ka lang masaya? Kapag magkasama
magkasama kayo, di ba? Correct. Hindi naman, dahil nga kabit ka, hindi naman kayo 24/7 na magkasama eh. So, ibig sabihin, mas maraming oras na hindi ka masaya kasi nag-iisip ka na nandun siya sa asawa niya. So, is that relationship worth it? Hindi. Hindi. Diba? Malinaw Diba? ang kwento mga kaibigan. Kung Correct ayaw natin ka. ng komplikasyon, Diba? huwag tumingin sa iba. Tama. Huwag pong mga bet. Pwede, magandang storya. Pwede. Magandang storya. Diba? Thank you, Maywagang Burnay, sa isa na namang napakagandang kwento. Ngayong araw na ito, mga kwento po na Maywagang Burnay ay mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like na like, share ng share para marami rin ang ma-inspire at matuto sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Yung mga ganyang partner kapag ka Burnay story na marami nagtetextan eh. Panalo mga kabisyo ang Love Radio dahil sapagkat because it is always your number one FM radio station. At habang nariyan kayo mga kabisyo, ang tambalan, walang kalaban, number one pa more. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Kengris Chuper. Na nagsasabing, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!